Yes, yan. Magandang gabi po mga ka-Jello Minds. So ngayon po, magka-camping po ulit kami sa Alcudra sa Love Lake sa dati namin pinuntahan, guys. At sana mag-enjoy kayo sa itong bagong vlog namin. Magka-camping, anong gagawin natin doon, honey? Mag-iihaw. Pagkatapos mag-iihaw, mag-iihaw ulit. At kakain, guys. Yun ang pinaka-main. Okay? So, ito yan. Yan ang aming service ngayon. Pinahirap sa amin yung sila niya. So, ayan. Let's go na, guys, ha? Sana mag-enjoy kayo, ni. Dapat pagkasama mo ka Ate Pearly, magdala ka ng baunan mo. Sanay ito sa akin yung sanay ko dati. Inuwi ko yung baunan namin. Hindi pa ka bumalik eh. Yan lang. Pakpet, bangus. Oy, guys. Magaling mo na. Ano ka, kabedyos niya. Ano ka, bangus ko. Bigat ko ba ito nga? Doon ka na nga na-i-stay pa pwesto ko dito. Right, may ito. Tulog na sila? Tulog na sila, Ben? Nagkabitat mo kung yung babag ko na lang. Iwanan nyo lang, Jess. Pwede naman ulamin yan bukas. Babalik naman si Ate Pearly.
ito, pa-sunrise na ngayon guys, yan pasikat ng araw. Ayan mga kadsalumay, nagising na si Madam. Oh, Madam Mine. Madam. Breakfast na, breakfast. Ayan, gising na siya. Madam, good morning. Ay.
we're going home. Uwi na kami guys. Guys, pauwi na kami guys. Nadadala namin ang buong bahay. Tapos na yung camping namin. Yan, medyo busy sa pagbubuhat ng mga gamit.